spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 5 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes petsa 18 sa bulan sa Oktubre sa bangatig 2021. Ikatatlo na ning adlaw sang Lunes ikanapulo nga bulan sa mga year 2021. Aga mangin kaupo na nyo lagad si Bombo Erdin Bayonita. Tani kita hasta alas 7 ang takna sa mga aga. Pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal, mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Sang malain ang lakata sang panahon na ginamonitor ang aton na siniyang pag-asa kay according diri sa ila sining weather bulletin kaina sang kagahon ang northeasterly surface wind flow amo ni ang nag-apekto sa may extreme northern Luzon nga magadalas sang magalumon sa nakawaan nga kon kaisa meron sang manipis nga pag-ulan over Batanes and then Babuyan Island sa subong nga Lunes. Ang Metro Manila and nabiling nga bahin sang pungsod mag-eksperyensya sang kun kaisa madamol sining galom sa kahawaan and isolated rain showers lapta-lapta nga pagpulupan nalithi and then mayra man sang pagkilat kag pagpanagob dala ini sang northeasterly surface wind flow and the localized thunderstorms. 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Sa liwata banwa gina-remind nato ng aton sa mga kauturan nga sirado ang tanan ng mga patio pampubliko kag sa mga pribado nga mga lulubngan diri sa aton sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental and then syudad sang Bacolod kadungan sang Tigalalag because amoni ang kalakip sa mga measures nga ginapatuman sa aton sa gobyerno parang mapunggan ang ining pagdadamo sang kaso sang COVID-19. Ay tingnan na uman na nato nga danalin pa Oktubre 31 hasta na Nobyembre 2 ang iba na gani nagabisita sa mga sementeryo hasta Nobyembre 3 sa Banwa nagadinugok ang himata sang mga dalubong sa mga sementeryo diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Suwayang sang tinalikdan ng adlaw nagapagwa diri sang executive order si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Executive Order number 50 series of 2021 nga nagamando sang temporary closure sang tanan nga mga patio pampubliko man o kon pribado nga mga patio, mga memorial parks kag sa mga kolumbarya diri sa aton sa may syudad sang Bacolod halin Oktubre 30 hasta Nobyembre 2. Kani ang kaunda nagligad sang una nga executive order o kon executive order nga nauna na ginapagwa sa aton sa gobernador sang probinsya sa kaya Governor Bong Lacson. Ayon ni kon temprano pa sinabisuan ng aton ni mga kauturan at least subong pwede man ka makamat-amat sayo sa mga himata and i-check na naton lang dugang sa mga deployment sang aton nga mga kapulisan diri sa may syudad sang Bacolod kay ti amo na ni nga dalang order antes sa paman sina nga mga petsa Oktubre 30 hasta Nobyembre 2 amo na ni ang pagpadulong sa aton nga mga kauturan sa mga sementeryo. Fakta dito gani sa may Metro Manila, kadamo na sang mga pumuluyo nga nagbisita bala sa ila sining mga himata ahead sang undas closure kay halos kalabanan ni nga mga LGUs ang magapatuman sining temporary closure para nga mapunggan ang ining pagdagsa sa mga tawo. Halin All Saints Day and then All Souls Day. In fact, sa bahin sang Metro Manila, ginpahayag diri sang Finest Force Multipliers Alliance ilapagi sila sa nga pinuno nga si Ortiz Sempio nga ginpabakod pagid diri ang security, pagbantay, pagbutang dira sa mga barikada sa may Manila North Cemetery in anticipation of more families visiting the graves sang ilang mga minatay. Anyway, pwede man kita makabisita sa may patio
magasindidra sang kandila kag magapangamuyo sa aton sa nga mga departed loved ones and or bisan hindi pa man nayatig galalag. So anytime pwede gid makabisita sa mga patio, mayo ni kay temprano pa ang abiso sa aton sa mga otoridad pinagi sa aton mga local officials nga sirado ang tanan nga mga sementeryo halin Oktubre 30 hasta Nobyembre 2. So mayo man ni kon temprano pa meron na dress nga deployment ang aton mga kapulisan para ma-make sure nga kon magdinamo ang mga tawo mapasiguro nga liyara lang gid sa limit asang numero sa mga tawo nga makasulod sa patio at a time ang pahanugutan nga mga pamilya. Kaminado ka daw sa ni Banwang at kami apektado gini ang income sa mga sepulturero. Istoryata ni Karondugang sa Bombo Hanay Big Time, yari na ang Bombo Network News. Radio newscast Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ikalabing-walo na ho sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, US nakikipag-ugnayan na sa Haiti matapos ang pagdukot doon sa 15 misyonaryo na mula sa kanilang bansa. Ang China naman ikinagalit daw yung pagpapadala ng US at ng Canada ng kanilang barkong pandigma. Samantala dito sa Pilipinas, ang NDRRMC nakapagtala ng 23 patay sa pananalasa ng bagyong Maring. Emergency law naman para sa inaalok ho ng Department of Agriculture. Ito ho ay ukol doon sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng bagyong Maring. At ang paulit-ulit naman na lindol sa Camarines Sur, itinuturing ng PHIVOLCS bilang swarm earthquake. At sa dagdag pang balita, police report 6.8 million pesos na halaga ng hinihinalang droga ay nasabat ng mga otoridad doon sa Central Visayas. Sa ating sports balita, ang Pinoy gymnast na si Carlos Yulo may tina-target na bagong titulo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagsagawa na ang Amerika ng mahigpit ng pakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Haiti matapos na dukutin ang 16 na US Christian missionaries at isang Canadian. Lula ng boss mula sa pagbisita sa bahay ampunan, ang grupo ng sila'y dukutin sa bahagi ng Port-au-Prince, Haiti. Mula kasi nang mapatay noong Hulyo si Haitian President Jovenel Moise ay maraming mga rival factions ang nagtangkang mang-agaw ng pamumuno sa nasabing bansa. Kabilang ang grupo sa Christian Aid Ministries, isang US-based organization na tumutulong sa Haiti sa pamamagitan ng donasyon para sa kanilang pangangailangan, pagkain, damit sa mga bata, ganun din para sa kanilang pag-aaral. Samantala naman, kinundina ng Chinese military ang pagpapadala ng US at Canada ng kanilang barkong pandigma sa karagatang sakop ng Taiwan. Ayon pa sa China na isa umanong pagbabanta sa kalagayan ng pangkapayapaan at katahimikan sa riyon. Itinuturing kasi ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan. Inireklamo na rin ng Taiwan ang pagpapalipad ng mga eroplanong pandigma ng China sa Air Defense Identification Zone ng Taiwan noong nakarang mga linggo. Dito naman sa ating bansa ay pinapanukala ng Commission on Elections ang pagkakaroon na ho ng bagong batas na malilimitahan yung pangangampanya ng ilang kandidato gamit ang social networking site o internet at sinabi ni COMELEC spokesperson James Arthur Jimenez na ang mga magagawa lamang nila ngayon ay mabantayan yung mga ginagastos sa mga kandidato gamit ang regular na forma ng pamamahayag. Hindi anya tulad ng mga radyo at telebisyon kasi ay may limitasyon
sa mga minuto, yung mga advertisement ng mga kandidato. Aminado naman si Jimenez na maraming mga kandidato para sa 2022 elections ang gumagamit na agad ng social media sa kanilang estilo ng pangangampanya. Oy, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ingat-ingat pa rin ho sa mga naitatalahong mga pag-ulan. Ingat-ingat pa rin sa ating kalusugan. Nandiyan pa rin ho ang pandemya. No? Iba talaga ho ang panahon ngayon. Mga kabombo, matindi ho yung init. Tapos pagkahapon, medyo umuulan. No? Kaya ingat-ingat ho tayo. Pagka inabot ka ng ulan, tapos bilad ka sa maghapon, ako lagot kang bata ka. Kaya ho, may mabuting dulot ho. At kinakailangan natin ito, no? Mabuti na lang, meron ho tayong Immunomax food supplement. Ang Immunomax, mga kabombo, ay gawa sa CM Glucan na nagmula ho yan sa Switzerland. Ito ay available in capsule, meron ding for adults, meron ding for kids. Ito naman ho yung syrup. Meron din hong 40 variant, mula ho rito sa amin. O kahit saang lugar pa po kayo nandun, no? Magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, umakyat pa sa 23 katao ang bilang ng mga kumpirmadong namatay sa pananalasa ng bagyong Maring. Base pa sa report ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, sa pinakahuling situational report, ang NDRRMC ay nakapagtala ng landslide at flash flood sa Northern Luzon at Visayas na ikinamatay ng 40 katao. Ngunit nasa 23 pa lang ang kanilang na-confirmed habang 17 ang for validation. Nagmula ang mga reported casualties sa Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Ilocos Norte, Cagayan, Palawan at Benguet provinces. Nasa 16 din katao ang na-report na missing habang umabot naman sa 2.17 billion pesos ang halaga ng danyos sa agrikultura at 1.56 billion pesos naman sa infrastructure. Nasa 7,400 kabahayan din ang sinira ni Maring mula yan sa Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Cordillera Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Caraga. Aabot naman sa 284 road sections at the 34 bridge section ang apektado ng sama ng panahon. Abangan mamaya, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil may maasahan na emergency loan. Ito ho yung para sa mga magsasakang naapektuhan ng sama ng panahon. At kaugnay ho niyan, may mga hakbang na rin na ginagawa ang pamahalaan para maalalayan yun ho mga naapektuhan ng nagdaang bagyong Maring. At bunsod pa rin ho nito, may mga follow pa tayo hinggil ho dyan sa pag-uulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, eto, pinayuhan ng Department of Agriculture o DA ang mga livestock owners, magsaka at mga mangisdang napektuhan ng nagdaang bagyo na agad magpag-ugnayan sa tanggapan para makapag-avail ng tinatawag na emergency loan assistance ng ahensya. Sinabi ni DA Asek Christine Evangelista na kahit ang mga may kasalukuyan ng utang na binabayarang loan ay subukan aniya ng DA na matulungan basta kabilang sa mga nasalanta ni bagyong Maring. Ayon kay Asek Evangelista na kailangan lamang na magtungo sa mga tanggapan ng DA na malapit sa kanilang lugar para makapag-sumite ng mga requirements at mahanapan ng paraan kung paano makakuha ng loan ang lahat ng mga magsaka at mangisda na tinamaan ng bagyong Maring. Natuwang aniya ng kanilang ahensya ang Agricultural Credit Policy Council o ACPC sa pagbibigay ng tulong sa mga kababayan nating nasira ang kabuhayan dahil sa kalamidad. Maliban sa loan assistance, ay nag-aalok din o magbibigay ang Department of Agriculture ng mga tulong, yung mabilisan gaya ng mga butil o yung tinatawag na hybrid na mga butil ng palay, mais para sa mga kababayan natin, lalo sa bahagi ng Region 2 at Ilocos Norte at Ilocos Sur provinces na naapektuhan ng bagyong Maring. Okay, Bombo Dennis. How about dun sa mga gulayan? Dahil, binabanggit mo yung mga butil, kasi may stock naman yan yung Department of Agriculture, yung mga klase ng hybrid na binhi, ano? How about yung sa mga gulayan, Bombo Raymond? Talagang tinamaan din sila. Available din ba? Meron din bang makukuha na mga
pantanim yung ating mga kababayan dyan, Bombo Raymond? Dahil siyempre iba kasi yung klase, yung mga butil na i-stock ng DA. Pero yung dun sa tulad sa Mountain Province sa Bombo Raymond, iba naman yung crops na kanilang inaalagaan dun. Paano naman ang distribution para dun sa kanila? Meron din ba sila kahalintulad, Bombo Raymond? Well, lahat daw. In general, sinabi ni Asik Evangelista Bombo Dennis na lahat ng mga farmers, yung mga magsaka na napektuhan ay pwede makapag-avail ng loan assistance. Halimbawa, yung ating mga vegetable growers dyan sa Benguet Province ay maaari makapag-loan para magamit nila, kumbaga para makipagsimula ulit, makapagtanim ulit ng mga gulay gaya ng carrots, yung sayute, patatas, ilan pa na dyan lamang sa bahagi ng Benguet Province na itatanim at napuproduce Bombo Dennis. Ito pa, maliban, natanong din natin kasi si Asik Evangelista, yung tulong talaga, ito yung crucial, no? Yung pagbibenta, paglalabas ng ating mga magsaka ng mga produkto na minsan, di ba, yung mga balita, may mga nabubulok, sinisira na lamang, yung mga kamatis, sayote, carrots, na nabubulok na lamang dahil nga sa overproduction. So, ang sabi ni Asik Evangelista ay wini-work out na nila sa magitan ng tulong ng LGUs na sila na mismo yung bibili para dalhin dito sa Metro Manila kung saan ay kulang na kulang nga yung supply ng mga gulay, Bombo Dennis, Harinawa at magkatoo yung napakatagal na isinusulong natin na proseso para malalayan yung mga kababayan natin ng mga magsaka, Bombo Dennis. Parang nagulat nga, Bombo Raymond, doon sa matatawag natin paano kalamo, yung Department of Agriculture. So paano ba ang setup nito if ever, Bombo Raymond? May bagsakan ba dito sa Metro Manila o distribution din ang mangyayari? Paano ito? Yes, tama ka dyan. Ang ipinapanukala natin, sinusulong natin sa Department of Agriculture noon pa, Bombo Dennis, ay yung halimbawa nagkaroon ng overproduction at walang pipick up, walang kumukuha ng mga kumbaga middleman para sa kanilang mga produkto para madali sa Metro Manila, ay DA na yung mag-provide ng kumbaga mga trucks at sila na yung for the meantime ay magbabayad either o kaya ay maghahanap ng bagsakan dito sa Metro Manila para naman hindi sila luging-lugi talaga na kumbaga from hundreds of thousands ng mga capital ay zero yung magiging return of investment naman ng mga magsaka, Bombo Dennis. So yan yung sinabi ni Asik Evangelista na ginagawa na nila ng paraan para magkaroon ng kumbaga alalay. Hindi mo naman masisi kasi minsan, Bombo Dennis, yung mga kababayan natin na magsaka na minsan sabay-sabay talaga sila. Minsan sayote, carrots, lahat-lahat ay sayote, carrots yung tinatanim nila. Ganoon talaga yung kanilang sistema. So ang mangyayari na lang ay intervention ng gobyerno. Sila na lamang yung aangkat. Bilyon-bilyon yung pondo ng DA. Bombo Raymond, kasi di ba na bring up ba dyan yung dito naman sa Southern Tagalog, parang binabakho na yung mga kamatis sa Bombo Raymond. So kahalintulad na sitwasyon. Paano naman ito? Sabi dati, baka itap daw yung mga manufacturer ng may kinalaman dito sa pag-process ng mga kahalintulad na produkto, mga kamatis, para may export. Nakalata na nga lang, Bombo Raymond. Yun nga rin, ganoon din na sistema sana yung gagawin ng DA. So sa ating pag-ugnayan sa Department of Agriculture, Bombo Dennis, yung sana na, alam mo, yung mga kamatis, pwede naman na mag-intervention ng gobyerno. Sila na yung kukuha, tapos sila yung mag-provide ng mga storage facility or processing equipment para bibili nila sa mga magsaka. Parang ginagawa sa palay. Angkatin, bibilhin sa mga magsaka yung palay or kamatis, tapos sila na yung gagawa ng paraan para sa storage at saka o kaya processing, gawing tomato ketchup o kaya yung paborito natin na palaman, yung tinatawag niya tomato jam, Bombo Dennis. So proactive lang dapat yung ating DA, lalo na sa panahon ng ganitong sitwasyon sa kalamidad ay mas kailangan ng ating mga magsaka yung suporta intervention ng ating pamahalaan, Bombo Dennis. Okay, si Pangulong Duterte ay may schedule na ba ng survey o hindi na kailangan, Bombo Raymond? Ano mga schedule dyan ng Pangulo para dito sa mga apektado ng kalamidad sa Northern Luzon?
Well, sa ngayon, as we speak, Bombo Dennis, wala pang schedule o abiso ang Malacanang kaugnay sa posibleng aerial inspection o pagpunta ni Pangulong Duterte sa mga pinaka-apektadong mga lugar ng Bagyong Maring. So tingnan natin, pero mamayang gabi ay mag-aabang tayo dahil meron naman siyang, kasi ito regular na every Monday night na talk to the people o yung kanyang public address para talakayin yung mga maiit daw sa bansa, particular yung pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic, Bombo Dennis. Dito sa mga nakalipas na public engagement ng Pangulong Rodrigo Duterte, parang hindi na masyado yung kanyang pagbanat doon sa mga katunggali niyang, katunggali ba tawag o termino, Bombo Raymond, yung kanyang mga kritiko rin, lalo na sa Senado. May pinanggagalingan ba at medyo nag-ceasefire na ba ang Pangulong Rodrigo Duterte? Tama ka dyan, Bombo Dennis. Talagang medyo nagkaroon ng ceasefire muna itong si Pangulong Duterte sa mga pagbuelta doon sa kanyang mga kritiko. Pati na si Chairman Richard Gordon ng Senate Blue Ribbon Committee na tumatalakay, nag-imbestiga doon sa di umano ay maanomalyang pagbili ng gobyerno ng PPE sa kumpanyang Farmally, Bombo Dennis. Tingnan natin mamaya, baka magdilang anghel tayo at talagang magtuloy yung ceasefire sa politika, lalo pat medyo papalapit na yung holiday, Kapaskuhan, Bombo Dennis. Sige. Okay, makikibalita na lang kami kung may mga aktibidad pang iba ang Pangulong Duterte at ang kanyang gabinete about IATF meeting, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan. Usually ay hapon naman yung meeting, tapos yung mga heads of department na member rin ng IATF ay saka sila pinupulong ni Pangulong Duterte, kasabay na rin yung kanyang Talk to the People, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo. Samantala, asahan na maglabas ang Metro Manila mayors ng resolusyon na magtatag ng malinaw na mga alintuntunin sa desisyon ng gobyerno na payagan ang mga menor de edad na lumabas. Ayon yan kay San Juan Mayor Francis Zamora. Sinabi ni Zamora na nais niyang panatilihin ang age bracket kung saan tanging pinapayagan sa labas ang mga 18 hanggang 65 anyos. Anya, kabilang sa alintuntunin na ilalabas ay ang pagbabawal ng mga 17 anyos at mas mababa pa sa pagpunta sa mga mall. Payagan lamang sila sa mga outdoor areas upang mag-exercise o kaya ay bumili ng pagkain o gamot. Dagdag pa ni Zamora, hindi pinapayagan ang mga minor de edad sa mga dine-in services, lalo pat kailangang magtanggal ng face mask. Napag-alaman na sa kasalukuyan, ang Metro Manila cities ay isinailalim sa moderate risk sa gitna yan ng pagbaba ng reproduction numbers sa COVID-19 cases ayon sa Octa Research. Nananatiling nasa 82 areas ang isinailalim sa granular lockdown kung saan 30 ang nagbula sa Quezon City, 25 sa Manila, 13 sa Eastern District na kinabibilangan ng Pasig, Marikina, Mandaluyong at San Juan. 11 naman sa Southern District na kinabibilangan ng Makati, Taguig, Pasay, Pateros, Las Piñas, Parañaque at Muntinlupa at 3 sa Northern District na kinabibilangan ng Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nadagdagan pa rin mga kabombo ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa at nitong weekend mas mababa kaysa nung nakalipas na mga araw dahil pumalo lamang ho ito ng 6,000 mahigit, 6,913 ang new cases. Mas mababa ho ng konti doon sa mahigit 7,000 sa nakalipas na isang buong linggo halos. Ang total active cases na na-monitor ngayon ng Health Department ay 81,641. Habang yung total cases na sa Pilipinas ay umaabot na ho ng 2,720,368. Yung mga panibago namang binawian ng buhay, mababa ho ang bilang kumpara doon sa mga nakalipas na linggo. 95 yung new number of deaths. Kaya meron na tayong total number of fatalities sa Pilipinas na 40,675. At yung new recoveries naman na naitala ng Health Department, ito ho ay umaabot ng 10,237 ang nai-record ho nila, no?
at ang kabuuan ng mga gumaling na dahil dito sa naturang sakit ay 2,598,052 ang naitala ng Department of Health. Sa buong mundo naman mga kabombo, meron na tayong kabuuan na nai-record na 241,443,380. Yan ho ay nilikom na data ng WHO galing sa iba't ibang mga bansa. Yung mga mild cases ho dito mga kabombo ay 17.7 million habang 78,000 mahigit ang nasa severe o critical condition. Sa kabuuan naman ang mga namatay dahil pa rin sa COVID-19, ito ho ay halos 5 milyon na, no? Nasa 4.9 million mahigit ang nai-record ng WHO ng mga nasawi dahil pa rin sa naturang karamdaman. At yung recovered patients ay 218.6 million mahigit ang kanilang nairehistro sa database ng WHO. Sa mga hanay naman ng mga bansang mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ang nananatili sa top spot na may 45.7 million mahigit na total number of cases. Yung new cases ho sa kanila, mataas pa rin. Dahil ito ho ay nasa 34,000 mahigit. No? At yung new number of deaths doon sa Amerika ay 464. Yung total deaths naman doon pa rin sa Estados Unidos ay 744,385. Yung mga recovered patients, mga gumaling, matapos ang gamutan at yung quarantine procedure ay 35,352,343. Yan. Yan ho yung mga nai-record naman sa Amerika. Habang may mga minomonitor pa rin ho mga bansa, kagaya ng India. Sa India ho kasi ay nadadagdagan pa rin. Nang mataas pa rin yung kaso ng mga nagpupositibo. 14,000 mahigit ang kanila ho mga new cases. Kaya ho meron ng total number of cases sa India na 34 million mahigit. No? At yung mga panibagong binawian ng buhay ay 146. Kabuuan na 452,156 ang mga namatay dahil pa rin sa COVID-19 doon sa naturang bansa. Abang yung mga recovered patients ay 33.4 million mahigit ang nai-record doon sa bansang India. Ang Indonesia, ganun din mga kabombo, pero unti-unti nang bumababa kumpara sa nakalipas na 2 buwan. 997 ang kanilang bagong kaso at yung bagong mga naitalang nasawi ay 44. Kaya ho ang total cases doon sa Indonesia ay nasa 4.2 million mahigit. Yung total fatalities naman, 142,933 yung kanilang nai-record. Habang yung mga nakarecover ay nasa 4 na milyon mahigit ang data ng kanilang health department doon ho sa bansang Indonesia. Sa dagdag pang mga balita, ang Metro Manila Development Authority may paalala sa mga may balak na magtayo ng mga night market o tiyangge. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Galang. Maigpit na binilina ng PNP at Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga may-ari ng night markets at tiyangge na ipatupad ang minimum health protocols. Kasunod ito sa paglalagay sa Metro Manila ng Alert Level 3 simula October 16. Ayon sa PNP na dapat may mga nakakala na karatula na nagpapaalala sa mga magtutungo sa tiyanggihan at mga night market sa pagsunod ng mga minimum health protocols. Mag-iiko din ang mga kapulisan para matiyak na nasusunod ang nasabing mga panuntunan. Sinabi naman ni MMDA Chairman Benhur Abalos na maglalabas ang Interagency Task Force ng panuntunan para sa operasyon ng night markets at tiyanggihan. Base kasi sa ginawang pagmomonitor ng PNP at MMDA ay dumami na ang nagtungo sa iba't ibang kainan mula nang ibaba ng IATF ang alert status sa Metro Manila. Samantala, nasa 14 na pamilya ang nawala ng bahay sa nangyaring sunog sa Barangay Paraiso, Quezon City pasado alas 8 kagabi. Mahigit 2 oras bago tuluyang maapula ang nasabing sunog. Nagtulong-tulong na rin ang mga residente para mabilis na maapula ang sunog. Ayon naman sa Bureau of Fire Protection na mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang halos lahat ng kabahayan doon. Patuloy pa rin na inaalam ng BFP ang sanhi ng sunog sa nasabing lugar. Naguulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Galang, Basta Radyo, Bombo!
Oras natin 23 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mamaya mga kabombo, may update ho tayo. Yung lindol na nai-report natin mula dyan sa Bicol region last week, tuloy-tuloy pa rin po pala ito, no? Ito ho yung mga update natin mamaya. Kukumustahin natin yung kalagayan ho doon sa lalawigan ng Camarines Sur. Samantala, yung pagbabakuna raw doon sa mga residente na nakatira sa Laguna de Bay ay pinuntahan na lamang gamit yung vaccination boat. Ayan, alamin natin kung anong klase, anong itsura itong vaccination boat na ito. May report ang Star FM Manila. Gumamit na ng mga bangka ang lokal na pamahalaan ng Binyan sa lalawigan ng Laguna upang maabot ang mga residenteng nakatira sa paligid ng Laguna de Bay. Ito ang naging paraan ng Binyan City LGU upang mabakunahan laban sa COVID-19 ang mga hindi naabot ng sasakyan. Una nang pinasinayaan ang floating vaccination station sa coastal barangay ng Malaban na binaha dahil sa nagdaang bagyo. Ayon sa City Health Office Disease Surveillance ng Binyan, nahihirapan daw ang mga residenteng makapunta sa vaccination sites kaya't may pagbagal sa pag-abot ng population protection laban sa COVID-19. Mayroon namang inisyatibo ang lokal na pamahalaan ng Binyan na Vax on Wheels na naglilibot sa mga barangay ngunit hindi ito kayang dalhin patawid ng lawa ng Laguna. Bunsod ito, nag-deploy na lamang ng mga bangka ang Binyan sa pagbabakuna, gayon din ang pamamahagi ng mga bigas at grocery upang maengganyo ang lahat na magpabakuna. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labara para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Past Radyo Bombo. Sa dagdag pa nating balita, itinuturing ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology bilang swarm earthquake ang nararanasan ng mga pagyanig sa Bicol region. Matatandaan mga kabombo na nagsimula ito na maitala noon pang nakalipas na linggo. Ngunit hanggang nitong nakalipas na gabi, hanggang ngayong araw, meron pa rin hong mga mahihinang pagyanig na nararanasan. Ito'y mga aftershocks pa rin, bunsod ng naturang mahina lamang pero may kalakasan ho yung intensity na nararamdaman ng mga residente. Ibig sabihin, yung magnitude mas mahina kumpara doon sa ibang mga pagyanig sa iba pang parte ng ating bansa. Pero yung intensity ho nito ay dahil mababaw. Nasa 5 kilometro yung lalim, kaya ho ramdam ng mga kababayan natin doon sa naturang probinsya at nakapagtala ho ito ng bahagyang pinsala. May mga nagkaroon ng bitak at may mga bumagsak pa na bahagi ng istruktura. May pintuan pa ng isang convenience store ang bumigay ng tuluyan bunsod ho ng naturang pagginig. Nagdulot ho ito ng bahagyang pinsala kung saan may mga establishmento ho na nagkaroon pa ng bahagyang pagkasira at may mga tinda na nagbagsakan bunsod ng naturang pangyayari. Pero ayon nga sa paliwanag ng PBOX, hindi pa ito inaasahang matatapos hanggat may enerhiya pa na pinanggagalingan na dyan ho sa ilalim ng lupa na hindi nare-release. No? At ito yung tinatawag na earthquake swarm. Sa record nga ng ahensya, nakaranas na rin pala ng kahalintulad na sitwasyon ng earthquake swarm sa probinsya ng Batangas, kung saan ho bumagsak ang isang lumang simbahan at marami ang naitalang pinsala. Bunsod ho nito, nagkaroon pa ng mga bitak yung mga istruktura kahit hanggang sa mga kalapit na lugar. At yung lindol na yun ho, mga kabombo, mga ka-Star Nation, naramdaman din hanggang sa may parte na ng Metro Manila at mga karating na lugar at nagdulot ho ito ng takot. Ilang panahon na ang nakakalipas at posible rin daw maitala sa iba pang mga lugar sa ating bansa. Sa iba pang mga balita sa mga oras na ito, nagdesisyon ang grupo ng mga eksperto sa Department of Science and Technology o DOST sa bansa na gumawa ng sariling bersyon ng ivermectin, ang gamot umano na nakakagaling ng COVID-19. Sinabi ni DOST Undersecretary Rowena Guevara na pangunguna ng mga eksperto sa University of the Philippines Manila College of Pharmacy. Kabilang kasi ang grupo ng Pilipinas sa international study ng ivermectin para malaman ang kakayahan nito at epekto nito sa mga asymptomatic na pasyente. Nagkaroon na rin sila ng protocol revision at kasama rin ang bansa sa International Ivermectin Consortia na pinangungunahan yan ng University of Liverpool doon sa England. Samantala, nababahala naman ang grupo ng mga doktor sa pagbaba ng COVID-19 alert level. Sa alert level 3 na lamang dito sa Metro Manila at lalo pat hindi pa nakakahinga ang mga healthcare workers sa naranasang COVID-19 surge sa mga nakalipas na buwan at linggo.
Sinabi ni Philippine College of Physicians President Dr. Maricar Limpin, isa sa dahilan ng kanilang pangamba ay baka raw hindi makapag-responde ng mabilis yung pamahalaan sa slight increase na naitatala pa rin ng ating mga eksperto bunsod ng kalagayan dito ho sa ating bansa na hindi pa gaanong bumababa. Bagamat may bahagyang pag-decrease doon sa bilang, hindi pa raw ito consistent na naitatala sa loob ng mahabang panahon, kaya kailangan pa rin maging alerto. Kasi nga sa nakaraan, every time na nagluluwag ang gobyerno, ay lalo daw nagkakaroon ng masamang epekto dahil nagiging kampante yung ating mga kababayan sa pagpapatupad ng minimum health standards, mga protocols. Nananatili pa rin na marami ang COVID-19 cases sa mga hospital kung saan punuan ang intensive care units o ICU at emergency wards. Dagdag pa ni Limpin, hindi pa rin sila nakakahinga ng maluwag dahil marami pa rin yung mga itinatawag at inihahatid sa kanilang mga pasyente galing sa mga kalapit na lugar. Marami rin na mga ospital ang kulang sa kanilang staff dahil maging ang mga ito ay tinamaan din ng naturang sakit at may mga healthcare workers na umalis na sa kanilang trabaho, bunsod ho ng epekto nito at tuloy-tuloy naman yung recruitment sa United Kingdom at maging sa Estados Unidos. Marami naman mga residente sa Capital o National Capital Region ang lumabas sa kanilang bahay sa unang linggo yan ng pagpapatupad ng Alert Level 3. Bukod kasi sa iba't ibang simbahan ay napuno rin ang Dolomite Beach sa Baywalk ng Manila Bay. Mahigpit pa rin ay pinapatupad ng mga siwa sa iba't ibang simbahan ang no face mask, no entry policy. At may mga umiikot na mga tauhan nila na nagpapaalala sa pagsunod ng health and safety protocols. Nakasaad kasi sa Alert Level 3 na papayagan ng hanggang 30% ang mga indoor capacity para sa mga bakunado, habang 50% sa outdoor venue capacity basta ang mga empleyado ay fully vaccinated na. Maaga namang binuksan ang gate ng Dolomite Beach na imbis na alas 8 ng umaga ay binuksan na ito ng alas 6. Mas marami anyang bumisita sa araw ng linggo kumpara nung Sabado nang ito ay formal na muling binuksan. Mga kabobo, mga Kastar Nation, 31 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At alamin ho natin mga kabombo, ngayon pa lang may mga nagbabalak na ho kasing mamili ng maramihan dyan ho sa iba't ibang mga shopping area dito sa Metro Manila at iba pang parte ng ating bansa. Ngayon, kumustahin ho natin maging yung presyo, yung dating ng mga tao. Lalo't alert level 3 na lamang ang Metro Manila, alamin ho natin yung sitwasyon ng sikat na pamilihan at yung area ng Divisoria matapos na isa ilalim nga ang Metro Manila sa mas mababang alerto. Mas dumami kaya tao ngayon? Alamin natin sa report ni Bombo Gerald Dulep. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, halos shoulder to shoulder na itong sitwasyon ng mga shoppers na nandito sa Divisoria Market dito sa Binondo sa Maynila at mula nung binuksan itong alert level 3 status dito sa National Capital Region, Sabado pa lamang ay buhos na, nagdagsaan na yung mga shoppers sa Divisoria at ang reason nitong mga namimili mas maluwag na yung restrictions sa kanilang mga lugar. Kaya naman sinamantala nilang magtungo na dito sa Divisoria para mamili at mag-shopping. At sa kabila naman ng mga bumibili, meron marami dito yung mistulang nagwi-window shopping lamang dahil nagtatanong-tanong lamang sila ng mga presyo ng mga bilihin dahil na rin sa tumaas na presyo ng mga bilihin. At dahil dyan, yung iba nating mga kababayan ay nagtatanong-tanong lamang, palipat-lipat na lamang ng mga pwesto Bombo Dennis para tanungin kung magkano yung presyo ng kanilang mga paninda. Aminado naman itong mga nagtitinda na medyo tumaas yung presyo. Bunsod na rin ditong naranasang coronavirus disease 2019 pandemic dito sa ating bansa. Kaya naman ay kahit marami yung tao, matumal pa rin yung mga bumibili dito pa rin sa Divisoria Bombo Dennis at sa mga oras na ito ay siyempre magbubukas pa lamang itong mga stalls at yung ating mga nagtitinda naman umaasa na
marami yung pupunta ngayon doon, lalo na't papalapit na rin itong Pasko, itong holiday season. Aminado itong mga nagtitinda na dahil na rin sa iba't ibang mga gimmick, lalong-lalo na dito sa online shop, ay yan din yung nakaka-epekto, Bombo Dennis, dito sa parinda, pagtitinda ng ating mga kababayan dito pa rin sa Divisoria, Bombo Dennis. Oo, Bombo Gerald, ang concern natin, yung pag-observe dito pa rin sa health protocols, may presensya ba ng mga otoridad dyan sa lugar malapit sa mga bilihan ng mga paninda, Bombo Gerald? Well, Bombo Dennis, na-observe natin kahit noong last year, mayroon yung mga nagmamando, mayroon yung mga nakahawak ng mga